Hi mga kaibon, welcome back po sa channel natin, Ibon at Iba Pa. Ngayong araw na to mga kaibon, may simpleng pag-uusapan po tayo. Ang pag-uusapan po natin is about dilute. Kasi marami akong nakikita pa rin mga kaibon nating nalilito. Minsan ang hindi dilute, katulad ng mga pastel na pagkakamalang dilute. Pag-uusapan natin to para magkaroon tayo ng konting kaalaman at para hindi tayo bumili tayo ng dilute, para hindi tayo magduda sa binila nating dilute. Kaya pag-aaralan muna natin yung mutation na to para safe tayo, para hindi rin tayo maloko, di ba mga kaibon? I-check natin yung pag matured siya, pag bata pa siya. Pag-uusapan natin yung feathers niya, yung ang flight feathers ng dilute, at kung ano-ano pa. Okay mga kaibon, syempre bago tayo mag-umpisa, mag-shoutout muna tayo sa mga kaibon nating parating sumusuporta sa atin. Okay mga kaibon, mag-shoutout na po tayo sa mga kaibon nating parating sumusuporta sa atin. Ito na, shoutout kay kaibon Jet Duque, kaibon Neil Patrick Macalma, Antipolo African Lovebirds Breeder, Marvs Ruby Di Guzman, Top 10 TV PH, RP Avery ng San Luis, Pampanga, kay kaibon Alain Bautista, Suwan Mini Avery ng Pampanga, mabuhay mga taga Pampanga, Ariel Macalma ng Luwakan, Denalupian, Bataan. Oy, mga taga Bataan dyan, may kaibigan tayo dyan sa Bataan. Shoutout din kay Rosano Alon ng Binyan, Laguna, mabuhay mga taga Binyan, Laguna. Kay Robert Casal JTV, pasuporta mga kaibon. Kay Bunso Avery, shoutout kay kaibon Gilbert Kuya Durf, Ka Robert ng Dapdap, Bamban, Tarlac, mabuhay mga taga-Tarlac, taga-Tarlac pala. Kay kaibon Danny Roa, shoutout din po kay Rio Mendoza ng RSM Avery ng Marikina City. Salamat po mga kaibon sa walang sawang suporta sa channel natin. Okay mga kaibon, umpisa na tayo. Okay mga kaibon, ngayon i-discuss na natin o pag-uusapan na natin yung tungkol sa dilute para may kaalaman tayo, hindi tayo maloko, at the same time hindi tayo magduda sa binibili natin. Kasi para makasigurado tayo na ang binibili natin is totoong dilute. Ang unang dilute na i-discuss natin or i-compare natin is, kung titingnan nyo mga kaibon, ang pinagkaiba ng blue, ito yung blue, tsaka yung violet na dilute, diba? Magkaiba yung kulay nila. Kunin natin para makita nyo. Unahin natin to. Ito yung violet. Tingnan nyo, ang kulay ng violet na dilute. Tingnan mo yung flight feathers nila. Gray na gray, diba? Napakaganda. Nagmumulting pa nga to. At gaganda pa to. Ito, ang kulay ng blue dilute. Yan. Diba makita mo? Kita nyo mga kaibon, blue na blue. The same time yung flight feathers nya, gray na gray talaga. Okay? Ngayon, ang gusto kong pag-usapan is ang kaibahan nila ng pastel. Kasi ito, tingnan nyo mga kaibon, may pastel tayo dito. Akala ng ibang buyer blue na dilute, pero isang kita pa lang mga kaibon, no? Tingnan nyo yung flight feathers nya. Sa mga veterano, sa mga dilute, isang kita pa lang yan, alam na yung pastel tsaka dilute. Pero kung baguhan ka lang sa dilute, medyo mahihirapan ka siguro. Pero sa amin, kami, isang kita pa lang alam na namin yan na hindi dilute. Isang kita pa lang alam na namin
na pastel yung ibon mo. Kasi pag binulat-lat mo, yung ibon, yung flight feathers niya, hindi katulad kanina, kung nakita nyo, yung blue at violet na dilute, yung flight feathers nito, hindi talaga gray na gray. Tingnan nyo mga kaibon. Yan no. Ang layo lang. Kung ikukumpara mo doon sa flight feathers ng mga totoong dilute. Kuha tayo ng isa para makita nyo talaga. So marami pa rin nalilito eh. Kung pastel ba o dilute ba. Ito. Tingnan nyo mga kaibon no. Ang layo lang, di ba? Hindi pa binulat-lat, alam na. Kasi oh, napaka-gray nito oh. Sobra. Yan yung pastel. Tingnan nyo yung kulay ng flight feathers ng pastel. Ibang-iba. Di ba? Kahit sa green dilute pa yan, green opa dilute pa yan, o kahit sa anong klaseng dilute pa yan, pag tinapat nyo yung flight feathers ng pastel sa kanila, ibang-iba oh. Lalo na pag binuka natin. Mas malayo talaga. Tingnan nyo, mga kaibon. Ang layo lang, di ba? Medyo puti siya. Hindi siya talagang gray na gray. Ito, talagang makikita mo. Okay? Babalik natin sa bulungan. Okay. Ang i-discuss ko naman ngayon is paano natin malalaman yung dilute if young o bata pa at matured na. Kasi marami ditong nakita ko rin nagtatanong at gustong malaman paano ba malalaman yung dilute na bata pa. Kuha tayo ng dilute dito. Ito, avocado line. Ganda to. Ito, actually papunta na to sa mga 6 months na siguro, 5 months, 6 months na siguro to. Kung makikita nyo mga kaibon, yung nails nito, sobrang black pa yan, black nails pa yan. Kaya, ang dilute, masasabi nyo na bata pa, kasi yung paa niya, itim pa yan, tapos yung black, yung kuko niya, sobrang black pa niyan. Yan, makita nyo, black, di ba? Tapos, itim pa yung paa. Makita nyo. Tapos, sa green opa dilute o green dilute, ganun pa rin yan. Napaka-gray pa rin yan kumpara sa pastel. Napakalayo lang ng kulay niyan. Kunin natin yung isa. Ito naman, pied. May halong pied to ata. Clear pied ata to eh. Clear pied or Ewing. Hindi pang Ewing eh. Tsaka, kung open natin yung flight feathers nito, ganun din. Grayish pa rin yan. Bata pa to eh. Tapos, napakaitim pa rin yan ng mga kuko nila. Ang paa nila maitim. Saka makikita nyo yan kay Ibon, sobrang layo lang ng mga pastel na green din sa opa dilute na green o kahit dilute lang na green. Ba't ko diniscuss yung bata pa at matanda na or matured na dilute? Kasi ang dilute po, sinabi ko kanina, pag bata pa, black nails, di ba? Black nails sila, yung paa nila, yung meron ako dyan, black na black talaga yung paa. Katulad dito, black na black to yung paa nila, yung bata pa sila. Yung mga 2 months, 3 months old, napaka-black niyan, sobra. Pero, pag tumanda na ang dilute mga kaibon, magiging katulad na ito. Unang-una, yung blue. Tingnan natin yung blue. Ito, matured na to eh. Proven actually to. Pag matured na po yung dilute mga kaibon, ito na magiging itsura niya. Di ba black nails kanina? Ngayon, mawawala na yan. Magiging, hindi na yan black nails. Tapos yung paa nila, tingnan nyo mga kaibon. Parang pinkish din. Actually, parang sa faded. Ganito din yung paa ng faded eh. At kung makikita nyo yung kulay nila mga kaibon, hindi na ganun kadiin talaga. Nagpupusyaw din talaga yung kulay ng dilute na mga matured na o proven na. Hindi katulad sa mga bata pa na sobrang tingkad pa rin. Pero depende pa rin po yun sa linyada ng ibon nyo. Kaya meron dyan nag-ID ng ibon or ng dilute. Nasabi niya hindi yan dilute. Pero ang hindi niya alam,
matured na pala yung ina-ID niya. Pag matured na po kasi, hindi talaga yung magiging black nails, hindi po talaga yung magiging black feet. At makikita nyo yan sa tuka. Tingnan nyo yung tuka ng ibon. Kung makikita nyo, yung tuka niya, puting-puti na po. Yan o, puting-puti na po yan. Puting-puti na po yan, yung tuka niyan. Kasi pag yang yan, hindi yan puti. Ito yan magiging itsura niyan pag yang pa. Parang sa pastel din. Tingnan nyo, parang may yellow pa. Yan, nakita nyo mga kaibon. Yan. Yan yung magiging tuka niyan, parang yellow pa. Okay? At isa pa, yung pagmumolting ng ibon, iba-iba po. May ibon na nagmumolt ng 6 months, may 8 months, may ibon ako dyan nagmumolt 1 year, depende po. Pero ang kagandahan lang sa ibon, pag nagmolt na sila, after ng molting nila, o habang, or natapos na yung molting ng ibon, pwede nyo na po silang i-breed. Yun po yung minsan, yung sign na pwede nang i-breed yung ibon. Ito, kukunin natin yung violet na dilute. Matured na rin to mga kaibon. Nung bata to, grabe. Black nails to, talagang black feet, pulang-pula. Or black na black talaga yung feet niya, saka black na black yung nails niya. Ngayon, medyo pumusyaw na. Tingnan nyo. Tapos, hindi tingnan nyo yung paa ng ibon, yun, hindi na talaga. Nag-iiba. Kaya sa mga nag-ID dyan, ng dilute, kung hindi po kayo 100% sa mga sinasabi nyo, wag na po kayo mag-ID kasi baka mali-mali pa po yung masabi nyo. Mali-mali pa pong information na mabigay natin at baka paniwalaan din. At baka masabi din at baka maraming mag-ID ng mali-mali. Kasi pag matured na po yung dilute, gaya ni sinabi ko, yung nails po nila hindi na black nails yan po. Nagbabago po yan. Kasi habang tumatanda yung ibon, nagbabago po. Pati kulay nga nila, nagbabago yan. Nung bata to, grabe kaganda nito. Sobrang solid ng kulay nito. Pero habang tumatanda, siyempre nagpupusyaw din. Yan po yung karakteristik ng dilute. Okay mga kaibon. Tapos, pag matured, sinabi ko kanina, sobrang puti na yung tuka niya. Ginagawa natin to mga kaibon para maiwasan na yung kalituhan. Kasi ang dami ko pa rin nakitang mga kahit veterano minsan o kahit newbie. Sa mga newbie, grabe. Dami ko nakakita na binibentahan sila pastel, tapos binibentahan sila ng totoong dilute, pastel daw. Hindi ganun mga kaibon. Kung wala po kayong tiwala sa breeder na binibilhan nyo, wag nyo pong bilhin o pa-ID nyo po sa iba. Kasi baka masira pa yung breeder na yon kasi hindi nyo po alam yung pinagagawa nyo eh. Hindi nyo po alam kung ano yung binibili nyong ibon, hindi nyo po alam kung anong mutation ang gusto nyong alagaan. Kaya bago po tayo bumili, pag-aralan po natin yung mutation. Kung ano klaseng ibon ang gusto natin, bakit dilute, ano bang maganda sa dilute, di ba? Para hindi po tayo malito, maloko, at baka makapagbigay pa tayo ng maling impormasyon sa iba. Ang dilute po, napakagandang ibon ito. Gaya nga po sa sinabi ko nung last video natin, yung previous video natin, ang dilute po, tatagal pa to sa market. Isa po to sa mga mutation na tatagal pa sa market. Kasi, itong ibon na to, hinahalo po to eh. Ganda po to, maganda po to, pag minimix sa ibang mutation. Sa atin dyan, may niluluto po tayong mutation dyan. Alam ko yung iba meron na, pero tayo kakaumpisa lang. Nagluluto po tayo dyan ng red factor dilute. At sana maging successful yung mutation na yon. Alam ko matagal-tagal pang lumabas yung mutation na yon, pero at least, di ba, gumagawa na tayo. Yung dilute po inahalo kahit sa ano. Inahalo po siya ngayon sa aqua, sa yellow face, sa dan palo, bronze palo, kahit anong ibon po, inahaluan na ng dilute ngayon kasi ang dilute, napakagandang ibon. Napaka-in-demand na ibon ang dilute. Kaya,
sana wag nating masyadong ibagsak yung presyo ng dilute kasi napakasayang po. Napakasayang yung presyo or napakasayang ng mutation na to. Yan po, makikita nyo, avocado line, ito clear pied na hewing ata to. Ito po, pastel. Kitang-kita po, pastel. Yan. Bata pa yan. Tapos yung paa niya, ang nails niya hindi naman talaga black nails. Okay mga kaibon, bago po tayo mag-alaga ng ibon o bago po tayo bumili ng ibon, pag-aralan po natin yung mutation para hindi po tayo maloko at hindi po tayo makapagbigay ng maling impormasyon o baka wag magtiwala sa nagbibenta sa atin. Kasi sa pag-ibon po, ang pinanghawakan lang po dito is tiwala. Di ba mga kaibon? Pag may mga tanong po kayo mga kaibon tungkol sa dilute, tungkol sa mga mutation na maganda ipare sa dilute, comment down below lang po kayo mga kaibon. Comment down below, sasagutin natin hanggat makakaya natin. At sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, mag-subscribe na po kayo para maganda yung discussion natin, para updated kayo. Paki-hit na rin ng notification bell. Okay mga kaibon, sana sa munting discussion natin ngayong araw na to tungkol sa dilute, may natutunan na po kayo. Kasi ang hirap minsan i-explain yung dilute na wala ka nung hindi mo nakikita. Kasi may mga taong visual learner, di ba? Kaya ito, pinakita na natin yung mga dilute sa harap nyo. Sana may natutunan kayo sa video natin ngayong araw na to. Okay mga kaibon, see you next time po. God bless po sa lahat ng minamahal nyo sa buhay, sa pamilya nyo. God bless po sa lahat ng mga ibon. Ibon at tayo po po. Thank you so much. Bye.